Happy Easter Asian Meeting. Kalasan natin ilang la kasonson na mo sa ulo na miso na pa na ilang na tawag remix lang ng sa mga pasyente din na rin. Tung pasien tung pa Jesu area singamte po ang si Tawkinta tung area hintepen ay singamte tekto ni mo to kasama na tuwala i tuwa kalasan pen tuwalan na singamte po lang so 같이 나왔습니다. Cross your side, give me